saksi, ilang beses naman po ako nabasto sa publiko ng ating Pangulo. Kahit na isang masamang salita, wala naman po kayong nadinig sa akin. Kasi hindi naman po ganun ang ugali ko eh. Salamat po. Hindi po ako bastos na tao. Salamat po. Anyway po, siguro, yung pagka-disorient ko po siguro, pagbagsak ng blood sugar, siguro yun po ang nag-cause noon. As a matter of fact, hindi ko nga po malaman kung ako'y kakaliwa o kakanan. I was in a total state of confusion. At saka, dahil sa kahiluhan ko po, ako'y naduduwal po noon, ay ayaw ko naman pong maduwal dito sa harap ng mga cameras natin. So, yun lang po. Thank you, Mr. Chief Justice. All right, defense. Your Honor, please, after examining and being informed of the resolution of the court, that all that the Honorable Chief Justice stated in his opening statement will be considered as part of his direct examination, Your Honor, we found it unnecessary anymore to proceed any further by going into additional direct examination question, Your Honor. And we are through with his direct examination, Your Honor. All right. We did that, Your Honor, because in the last proceedings prior today, Your Honor, there was on record a statement on the part of the Chief Prosecutor that if the only purpose of bringing in the Honorable Chief Justice is for him to be cross-examined, then they are waiving the right to cross-examine, Your Honor. So we are not adding anything anymore to what had been presented by way of direct examination, Your Honor. We are closing his testimony, hoping that the commitment on record on the part of the prosecution will be honored and given effect, Your Honor. I leave it to the prosecution. If they have no cross, what is the pleasure of the prosecution? Your Honor, please, at the last hearing, you will recall that the prosecution had continuing objections to the testimony of the Chief based on irrelevance, incompetence, immateriality, hearsay, and opinion. The prosecution believes that the testimony of the Chief is essentially inadmissible in evidence. And even if the testimony is admitted, it has very little evidentiary value, if any. In fact, we believe that the admissions made by the Chief Justice, particularly with respect to his dollar and peso accounts, are helpful to our case. Instead of making this manifestation, why don't you indicate your... I was going to that, Your Honor, please. Yes. Please, go ahead. Yes. In light of these reasons and the fragile condition of the Chief Justice, the prosecution will no longer cross-examine him. All right. On behalf of the prosecution panel, Mr. Chief Justice, we wish you speedy recovery. Thank you very much. Maraming salamat po sa inyo. Mr. President. Yes, Majority Floor Leader. Mr. President, there are a number of members of the court that would like to ask some questions for clarification. Namely, Senator Santiago, Alan Cayetano, Jinggoy, Loren, and Sergio Peña, Mr. President. Yes, Senator Dillon also. may I remind the members of the court that we must observe strictly our 2-minute rule so that we can finish the proceedings without prejudice to an extension of not more than 2 minutes. So ordered. Bago po tayo magsimula sa interpellation, nais ko po sanang isubmitin na po sa kagalang-galang na Juan Ponce Enrile yung aking waiver po. Hindi ko na po iintayin yung waiver nung 189. I'm submitting this without any conditions whatsoever. May I ask Attorney Chauco to submit it to the Senate President? Hindi ngayon. Alam po ninyo, kagalang-galang na mahistrado, The procedure. ang problema namin dyan, kahit na may waiver kayo, kaninong witness yung mga pupunta rito.
Opo. Kung mamarapatin po ninyo, siguro pwede naman pong patawag yung mga manager ng bangko. What's the pleasure of the majority floor leader? May we have a 1-minute suspension, Mr. President, to Session suspended formalize the for acceptance. one minute. May I request the members of the court to repair to the Senate lounge for a short discussion of this waiver. Pansamantala pong sinuspinde ang paglilitis para bigyan daan ng pagmi-meeting ng mga senator judges tungkol dito sa waiver na isinumite ni Chief Justice Renato Corona. Ito po yung waiver na kanyang pinirmahan sa harap ng sambayanan noong siya huling tumistigo dito noong Martes. Matatandaan po natin na hinamon po niya ang 188 signatory sa impeachment complaint at maging si Senator Judge Franklin Drilon na isusumite niya itong waiver na ito kung silang lahat ay pipirma rin. At alam po natin na marami po ang tumutol dito, kabilang na mismo si Senator Drilon. Kaya't ngayon naman ay sinusumite na mismo ng Chief Justice itong waiver at nawalang kondisyon. At tila yata nagkaroon ng mga pasubaling sa simula nang tinanong ni Senate President Juan Ponce Enrile ang kondisyon at ang kakalusugan ng katawan ni Chief Justice Renato Corona, sapagkat sinabi nga nila they have to take judicial notice of this at hindi lang basta-basta na porket hindi sabi na doktor, etc. ay pwede mangyari, and against the volition daw ng doktor ni Chief Justice ay nandyan siya, handang tumistigo, at tila nasabi pa niya na sa mata daw ng karamihan sa publiko ay kailangan pa daw niyang mamatay para malaman na totoo yata yung sinasabi niya at umaabot sa ganitong statements, just to explain his side. At bago nga sinumite ni Chief Justice itong waiver niya without the conditions. At kasama pa rin natin Attorney Joey Bernabe at si Carl sa tinitigan. Attorney Bernabe, tila nagkagulo yung mga senator judges sa pagsusumite ng waiver na ito. How are they going to treat this waiver? Ito ba ay parte ng ebidensya? At dahil nga ito ay isang waiver, paano nila mabubuksan itong mga nilalaman ng waiver na ito gayong wala ng oras ang natitira para gawin ito? Unang-una, hindi naman ito masasabing kasama sa ebidensya. No? Ang pagpapatunay lamang nito siguro ay binibigyan ng pahintulot ng Chief Justice ang Senado na alamin kung ano ang amount or anong nilalaman nitong kanyang mga dollar account. Pero ang magandang problema na lumabas ngayon ay sino ngayon ang magpapatunay kung gusto nilang usisain kung magkano ang nilalaman nitong mga dollar account. No? Sa aking pananaw, dahil nga meron ng ruling ang Senado na by Monday magkakaroon na ng closing arguments ng bawat partido at magkakaroon na rin ng opportunity para magdesisyon ang Senado either on Monday or sa Martes. Ano? Sa aking palagay, bakit pa kailangan ipatawag yung bank manager gaya nung sinasuggest ni Chief Justice Corona? Palagay ko alam naman niya kung magkanong laman nitong dollar accounts na to. So, maaari sigurong tanungin na lamang siya ng mga senator judges kung total 4 na accounts to kahit pa paano ma-approximate mo naman kung magkano ang nilalaman ng bawat dollar account. So technically, attorney, kapag tinanong ng mga senator judges si Chief Justice Corona about ano bang laman, ilan ng mga ang laman ng mga dollar accounts or sa anumang issue na dahil nga dun sa waiver na yun, ay gagawin niya at sasagutin niya ito on the spot just to save on time. Maaari niyang sagutin to. At total parang shortcut na nga lang naman yung imbis na pinapatawag pa yung mga bank manager, kung alam din lang naman niya kung magkano nilalaman, siya na mismo ang mag-admit kung magkano nilalaman nito. Ang siguro isang magandang katanungan dito or issue dito ay gaya nung sinasabi natin mula Martes, no? Kahit na malaman natin kung magkano yung amount na nakadeposito dun sa kanyang dollar account, meron na siyang excuse na binigay. Ang kanyang excuse being that hindi niya kailangang i-include ang value ng dollar accounts nito or dollar deposits doon sa kanyang salin. Ngayon, ang tanong is,
tama ba yung kanyang pananaw or interpretasyon na binibigay tungkol dito? At gaya rin ng sinasabi natin, mukhang sablay, mukhang hindi ganun kawasto yung kanyang interpretasyon dito sa dalawang batas, no? Yung sa SALN at saka yung sa FCDU accounts. Maraming salamat, Attorney. Samantalang puntahan natin ang nagaganap na press conference ng prosecution team. Nangyari kay Chief Justice, lalo na po kung sa tingin naman ho namin ay mas damaging on the part of the defense yung kanyang testimony than actually advantageous for them. So, considering those reasons, nag-decide kami na wag na mag-cross-examination kay Chief Justice. Imbis na waiver po, but hindi na lang po itanong kay Chief Justice magkano yung balance niya sa kanyang accounts para hindi na lang tatawagin po yung mga manager ng bangko. Alam naman ni Chief Justice na ngayon po ang tinakdang huling araw nagpagprepresenta po ng ebidensya at ngayon pa siya magbibigay na waiver na alam niya na kailanganin tatawagin po ang ilang mga testigo pa para patotohanan yung waiver na yon. Ba't di na lang tanungin ng mga senador sa kanya sa kanilang examination, magkano ba talaga ang dollar accounts mo, Mr. Chief Justice? At simple lang po ang sagot, sasabihin lang po niya, ganito po yon, kay Mrs. Corona, ganito po yon. Di ba mas madali po yon sa waiver? Pero ganun pa man, kung sasabihin ba niya yon, ano ang silbi niyon? Yun po ang hindi niya dineklarang accounts sa kanyang statement of assets. Klaruhin po natin yon. Base sa kanyang sinabi nung Martes, meron siyang 4 na dollar accounts at ito ay hindi po deklarado sa kanyang statement of assets and liabilities. So sa tingin po namin, question of law na lang po kung impeachable offense po yon. At wala na po tayong question of fact dito sa ating kaso. Well, please elaborate again, bakit po tingin nyo useless na yung unconditional waiver na pinirmahan ni Chief Justice Corona? Well, simple lang po eh. Inamin na po ni Chief Justice Corona na meron po siyang existing dollar accounts. At inamin na rin po niya sa kanyang salaysay nung Martes na yung dollar accounts po niya ay hindi niya nilagay sa kanyang SALN dahil naniniwala po siya sa kanyang interpretasyon na ang dollar ay absolutely confidential kaya hindi kailangan ilagay sa SALN. So yun po yung rason kung bakit para sa amin hindi na kailangan na yung waiver ni Chief Justice Corona. Isa pa, wala nang silbi at this point in time yung waiver dahil yung wini-waive niya na doon, kung ano man ang makikita namin doon as a byproduct of that waiver, ay nakita na. Ibig sabihin, lumabas na yun doon sa AMLAC report, lumabas na doon at least in 2 banks, yung PS Bank at saka BPI. Ibig natin sabihin, ano pa mang ebidensya ay makakadagdag. Sigurado yun, ano? Pero base doon sa ebidensya na establish na natin, we have already established a case because he has not been able to present evidence to the contrary. Ano bang ebidensya ang naipresenta na walang $10 to $12 million? Well, there's no document. Nasaan yung ebidensya na dokumentong nagpapatunay na yung perang nakita sa PS Bank na nag-amount ng 36 million, pati yung 12.5 million na nakita sa BPI, sinasabi niya doon sa kanyang testimony, hindi niya dinideclare yan dahil sa dalawang bagay. Dahil ito ay BGEI property at saka commingled funds ng kanyang pamilya. But there is no evidence in the face of documentary bank evidence. So, ano pang gamit nung waiver at this point in time? Ang tingin namin doon is, it's really too late in the day. I mean, if he wanted to be as transparent, hindi na namin kinailangan pang makipagbugbugan sa mga bangko at makipagdebate sa kanila para ma-issue yung mga subpoena. Today is the last day of the trial. We don't see already any opportunity to actually use it. And besides, whatever purpose it is being given has already been met because nakita na yung mga ebidensya at hindi niya natapatan ito ng ebidensya maliban sa kanyang open denial o sa kanyang kwento lang. So you're also against yung sinabi niya kanina na ipatawag yung bank managers? Depende na po yan sa Senate Impeachment Court. No? Pinapaubaya po natin yan sa Senate Impeachment Court. Kaya nagpatawag ng caucus ang ating mga senator judges para talakayin nga kung ipapatawag ba yung ating mga
branch managers dahil kung titignan po natin ngayon ay Biyernes, no? At kung they decide to do it, no, walang pasok na ang bangko bukas. So how will you call the branch managers? So the earliest that they will be able to issue the summons for them to attend will be Monday. So it might not fit, no, it might not be with the schedule that the senators have agreed on. Pero again, we will leave it up to the discretion of the senator judges on what they would decide after their caucus. Tingnan na lang natin, parang may pattern tayo di ba? Naalala niyo nung day 1, day 42 na tayo ngayon, nung day 1, dun sa issue ng Statement of Assets and Liabilities, matagal na nating hinihingi yung SALN ni Chief Justice mula nung siya'y naging mahistrado. Anong ginawa? Sinabpi na po ng Senate Impeachment Court, nag-object po ang defense. And nung sinasabpina na po, papunta na po dito si Enriqueta Vidal, ibibigay na po yung SALN ni Chief Justice. Ano pong ginawa ni Chief Justice? Nag-issue po siya ng waiver na pinapayagan na po niya yung korte na tingnan yung kanyang SALN. Hindi na po kailangan yung waiver at that point. Pangalawa, nag-walkout ho siya. At nakita natin na gustong-gusto niyang umalis dahil nandun po yung sasakyan niya. Kung hindi po siya pinigilan ng Sergeant at Arms, ay nakaalis na po siya. At anong sinabi? Nagkasakit, may sakit, biglang nagkasakit po. So, nakikita po natin may pattern ho talaga Parang nilalaro niya ang publiko, nilalaro rin po niya ang impeachment court sa tingin po namin. No? Dahil ngayon, it falls into that pattern na kung alam naman niyang may takdang deadline na po ang ating Korte Suprema, ang ating impeachment court, tsaka niya ipipresenta na alam niyang makakatagal pa sa ating proceedings. Diba? Nagawa na sa atin dati ito. Sa amin, sana ay huwag na tayo magpadala rito. Medyo bumibili ng oras, buying time ho. Para nakita nila na medyo makalimutan sana yung effect ng Martes, ng walkout. At siguro, lumamig ng konti yung Senado sa kanila. Parang, yeah, perpetually sinusubukan bawiin, no? Yung sa tulad ng sinabi ni Congressman Sani Angara kanina is, that seems to be the pattern. Kung the defense has been very, very reactive insofar as kung ano nagiging reaction ng publiko. So nung una, sabi nila, hindi iprepresenta. Nung nakita nila na overwhelming yung sentiment of the senators and the public na kailangan magpakita, pinakita nila finally si Chief Justice. Nung sabi nga po, nung umalis at hindi naman po magsisinungaling ang video, biglang panibago po ang kwento kung bakit umalis nung Tuesday. Ngayon naman po, yung waiver noon may conditions. Ngayon po ay walang conditions dahil doon sa public reaction din doon. So perpetually they're adjusting their strategy para sa amin in their desperate attempt talaga na maka-win over yung overwhelming sentiment at this point in time laban or sa tingin namin kontra kay Chief Justice. Sir, why would he unconditionally issue such waiver at this point? Nakita naman na lahat. Bakit, sa tingin nyo, bakit niya gagawin yun? Para patagalin yung proceedings. Nagsalita na yung mga senador na may decision na sila And yan, here he comes na, teka, wag muna kayo mag-decide dahil meron pa akong waiver. Diba? Tingnan niyo tong waiver ko. Wag natin gawing huling araw tong Biyernes na to. Diba? Sa Monday, baka pwede pa tayong patawag. Bakit naman ganon, diba? Tama talaga. Yun yung fear namin. No? Nung sinabi nga namin, in fact, one of the main reasons dun sa desisyon na bakit ayaw na namin mag-cross is we don't want to delay it any further. Dahil sa tingin po namin ay tila gusto pa nilang magkaroon pa ng extension. Hindi namin alam kung bakit. Kasi madalas lahat ng defendants gusto nila mas mabilis ang trial. But in this case, it would seem that they want to lengthen it. In the end, we will have to submit kung ano magiging desisyon ng impeachment court. But we are absolutely confident at this point in time with the amount of evidence that we have already presented such that hindi namin yung halos 4 na linggong paghahanda doon sa cross-examination kay Chief Justice ay amin ang ibinasura dahil sa desisyon nga namin sa tingin namin hindi na kinakailangan.
Basically, ano siya, too little, too late. It's too late in the day to submit this kind of waiver. After all his admissions, hindi na po kailangan. Tsaka sabi nga ng pinag-usapan kanina, no, when that final decision was made, is that in litigation practice, the best cross-examination is actually having no cross-examination. If you can actually come up and not do your cross-examination, that's the best situation. And in this case, tingin namin, talagang napakaraming admissions dun sa kanyang direct testimony na nakakatulong doon sa aming kaso. All the elements pertaining to the real properties na parating lang sinasabi, dineclare lahat. Dineclare ho yan, alam naman ho natin, 6 years after they were bought, at dineclare lang ho yun noong April 28, 2011. Yung dalawang condominium, 5 years yung isa 4 years, tapos yung Bellagio penthouse was a year after it was bought. Meaning, matagal na itinago, doon lang diniklara, wala naging istorya kung bakit matagal na kinonceal for several years. Hindi yun na-address ng mabuti. Yung iba pang mga properties sa pinag-usapan po doon, or even the bank accounts that we have been able to establish, is that why were they withdrawn on the day of the impeachment? Why were dollar accounts actually withdrawn in several banks on December 15, 3 days after the impeachment, and on December 18, or 5 days, 6 days after the actual impeachment by the House? So, lahat po yun, hindi ho yun nasagot sa kanyang direct testimony. Wala pong opportunity na dun sa 3 oras na salaysay ni Chief Justice, never niya po dinenay or sinabi na peke po yung AMLAC report. So, dahil official report po ng gobyerno yon, pag hindi po na-deny yun po